Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, ay magpropagate tayo ng ating umbrella plant. So guys, gusto ko na kasing dumami tong ating umbrella plant kaya i-propagate natin siya. Pinag-aralan ko guys kung paano siya i-propagate at nakakatuwa kasi sobrang unique niya i-propagate. So guys, without further ado, gawin na natin! Okay guys, ito yung ating umbrella plant. So, gagawin lang natin guys, puputulin lang natin yung ating umbrella plant. Yung puno ng ating umbrella plant. So, yan. Kuha lang tayo guys ng isa. Tanggalin muna natin itong mga patay na guys, na halaman. Hindi na sila lumaki guys, so kasi nagsisiksikan na sila dito sa paso. Kaya, yan. Kaya gagawin ko guys, ipopropagate ako tapos tatanim ko siya sa panibagong paso. So, patayin na natin tanggalin natin itong mga patay. Ayan guys. Papatay guys ng mga dalawa pa. Para tatlo yung ating ipopropagate. Okay guys, igilid na natin to. Ayan. Ito na guys yung nakuha natin kanina. So babawasan lang natin yung tangkay niya kasi masyado mahaba. Mga ganito lang. Ayan. Tapos, gilid natin to. Ayan. So guys, bawasan lang natin siya kasi masyado mahaba yung mga tangkay niya. Hindi naman din natin yung kailangan. And yan. Yan guys. So ganito lang. Gilid muna natin siya guys. Tapos guys, kailangan natin ng ito, plastic bottles yung gagamitin ko. Pero okay lang din naman kung meron kayong plastic cups or meron kayong pwedeng lagyan ng tubig para pagbabaran niya. So ito yung sa akin, plastic bottles. Gugupitin ko lang ito guys. So, tatlo yung aking ipopropagate, kaya tatlo din yung kailangan ko ng plastic bottles. So, okay na guys yung ating mga plastic bottles. Ito na siya. Ngayon naman guys, ikakat natin yung ating umbrella plant. So, ikakat natin yung mga dahon niya. So, yan. Ikakat natin siya ng pagganto. Yan. Tuwasan natin ng konti. Tapos, sukatin natin kung ubra na siya dito. Parang medyo maskip pa siya guys. Bawasan pa natin siya ng konti. Mga ganito kalaki. And sukat natin siya ulit. Ayan guys. So medyo mahaba yung tangkay niya kaya pabawasan din natin. Yan. Okay, tapos iruulitin lang natin yun guys. Dun sa dalaw pa natin natira. So ikakat din natin to. And yan. Yan. Kung okay na guys yung tangkay niya, hindi nyo na siya kailangan putulin. Kasi yung kanina medyo mahaba.
Ulitin din natin to dito. Yan guys, okay na. Lalagawin natin nan guys is lalagyan natin ng tubig yung ating plastic bottle. So yan guys, may tubig na. Yan, ayusin lang natin. Tapos, lalagay na natin yung ating umbrella plant. Ganyan. Tapos ito pang isa. And lastly, ito isa. Okay guys, yan. Pakita ko sa inyo. Ganyan na siya guys. So, dapat nakababad lang siya sa tubig. Kapag ganyan. Yan. Tapos guys, iwan lang na muna natin siya dito sa ating gilid, sa ating corner para mag-wait lang tayo guys ng at least mga 7 days to 10 days bago natin siya balikan. So, yan. Okay guys, so it's been 7 days since no pinapagigit natin ang ating umbrella plant. So, i-check natin siya today kung nag-ugat na siya. So, yan guys. So, tingnan natin yung isa natin binabad. So, yan. Yan! Wow! Kita nyo guys, may mga ugat na siya. Tapos may mga usbong na rin siya. Ayan. Pakita ko sa inyo ng mas malinaw. Wait. Ayan. Ayan guys. Ito yung usbong niya. Diba? Ayan. Tapos may isa pa dito. Ito yung usbong ng isa. Parang dalawa lang siya guys. Tapos, check din natin tong isa guys. Yun, wow! Mas marami siyang ugat guys. At kung mapapansin nyo, mas marami siyang usbong. At mas malalaki na yung usbong niya compare dun sa isa. So, ayan. Meron tayo ditong dalawa, tatlo. So, yun guys. Mga nasa 5 yung usbong niya. So guys, yan na muna ngayon, no? So, ilagay muna natin siya dyan and mag-wait pa ako ng at least 1 week para medyo makalaki pa yung mga usbong niya bago ko siya ilipat sa paso. So, abangan nyo na lang guys yung next vlog natin at ilalagay natin siya sa paso. That's all for today guys and thank you for watching. Bye!